Ang susunod na programa ay nagpapatuloy dahil sa ating mga partners and supporters ng Greg Durante Ministry. the simplicity of the word is complicated by the reasoning and rationalization of the mind of men. Yun pong kasimplihan ng salita ng Diyos ay pinahihirapan po at kinukumplika ng pangangatwira ng tao. At ang simula po ay katanungan, If there be therefore any consolation in Christ, if any comfort of love, if any fellowship of the Spirit, Iba'y ni bowels and mercies atin pong isa-isahin bago ko ituloy ang uh, pagtuturo. Is there any consolation in Christ? Is there comfort in His love? Is there fellowship in the Spirit? Is there bowels and mercies? So, atin pong pansinin, kailangan nasa kandungan po natin ang pagiging maawain. Tatlong bagay po ang hinihingi ng Diyos dahil ginising ako kanina, dahil ako, ako po'y basa lang ng basa at ako ay laging, laging uh, naghihintay ng mensahe ng Diyos. Dahil napakaliwanag po, though we have not seen Jesus, yet we love Him. We have not seen Jesus, yet we believe in Him. So, hindi po natin nakita ang Panginoon kailanman, pero tayo po'y umiibig sa Kanya, kaya tayo ay sama-sama. Tama po ba? Amen. Hindi natin nakita ang Panginoong Jesus kailanman, ngunit, physicaly ano po, ngunit tayo'y sumasampalataya sa Kanya at makikita natin yung ating pananampalataya sa kanya dadaloy at aagos sa atin ang kanyang pagibig tatlong bagay ang gagawin natin kapag umaagos ang kanyang pag-ibig sa ating buhay ang unang manggaganap at mangyayari ay justice pangalawa mercy and honesty kaya nga ang sabi rin ng Biblia, ang magnanakaw ay tumigil na sa pagnanakaw at ang sinungaling wag nang magsinungaling kung magpapatuloy ang magnanakaw sa pagnanakaw, sisirain ko ang kanyang buhay at ang kanyang bahay. Kung magpapatuloy ang mga sinungaling sa kanilang kasinungalingan, mananatili sa kanilang buhay ang kasiraan at pagkawasan. At yun po ay salita ng Diyos. If there be therefore any consolation in Christ, Kristo si po ang atin lamang kailangan. Siya lamang ang maka sa atin, siya lamang ang makapagbibigay ng kasiyahan sa atin dahil sa kanyang constant love. Hindi nagbabago, hindi nababawasan, at hindi lumalamlam na pag-ibig. Alam mo, yung pag-aaral, maganda po yan. Pero at the day that you completed the course, iisa pa rin ang mahalaga, ang Panginoon pa rin. if any, fellowship of the Spirit. Kailangan po ang pakikisama ng banal na Espiritu. Kailangan po na yung bowels and mercies, ang ibig pong sabihin ay yung pagbibigay ng Diyos ng kanyang kaawaan sa iyo at sa akin na, na ilalagay niya sa ating kandungan. Napakaganda pong mabuhay na si Jesus Kristo ang totoo at tunay nating Panginoon. Verse 2 fulfill ye my joy that you be like-minded having the same love being of one accord and of one mind so dito po sa tatlong ito be like-minded magkaroon tayo ng isang isipan because unity the stick of unity that God showed to Zechariah unity is in the spirit so unity kailangan pong maabot natin para sa tuwing tayo magsasama-sama, ibubuhos ng Diyos ang kanyang mga pagpapala sa pagtitipon. Kaya nga kung titingnan po natin, ang kasaganaan ninyong Israel ay magmumula sa Siyon, sa aking templo. Kaya sa tuwing tayo po'y magtitipon-tipon sa pagsamba, kailangan tayo po ay mabuhusan ng Diyos ng mga pagpapala para pag-uwi natin sa atin, ating bahay, dala na natin ng pagpapala. Amen. Hindi po tayo nagtitipon-tipon lang for the sake na makapagtipon tayo. No, this is a time of holy appointment with God because God will give you another dose or measure of revelation for the next one whole week. Ngayon ka po tatanggap ng kabuuan nung gagawin ng Diyos sa buong isang linggo ng iyong buhay. Hindi po yung ating alam na gagawin, kundi yung gagawin ng Diyos. Kaya kung tayo lamang po ay magkakaisang maniwala, it is only by receiving the instruction of the Lord na tayo po'y magtatagumpay. Sa pagdaan mo sa pagkakasakit, i-enjoy mo po yan at hindi ka matatakot. Kaya naman yung iba natatakot pag nagsikip na ang dibdib, ang naiisip. Marami pong doktor sa atin, halos lahat ay doktor tayo. Pag sumakit ang bato, tsak na high blood. At dahil magaling tayo sa prophecy, we always prophesy what will happen to us. Sumakit ang bato, kayong pala mali lang ang tulog. Iniisip na agad ay high blood, baka ma-stroke. Nagsikip ang dibdib. Eh yung pala ay dahil mahigpit lang yung kanyang suot at brand ng mga babae. Kaya nagsikip ang dibdib. At sasabihin, ay may sakit na sa puso at punta na sa doktor. At ang doktor naman ay konsentidor. Meron nga ikaw mayo cardiac infraction. Kaya kailangan sa iyo ay idaan sa maraming test worth 80,000. Hello? Pero kung ikaw po ay magiging totoo ang relasyon sa Diyos, mismong kaaway mo, lalagyan ng Diyos ng pusong matatakutin. Hello? Magpakaalab lang tayo sa Diyos. Amen? Sa Diyos lamang, sapagkat ang Diyos lamang ang magtatanggol sa iyo at sa akin. Ang Diyos lamang ang makikipaglaban sa iyo at sa aking labanan. At ang Diyos lamang ang magtutusto sa lahat ng ating pangangailangan. So be like minded. How shall we be like minded? By having the same love. Number two, being of one accord. Number three, being of one mind. So let us have the same love. And that love is the love of Jesus Christ. And let us be of one accord. and that one accord is only by the Spirit. Let us have one mind, and that one mind is the mind of Jesus Christ. At ang titulo po ng mensahe, simple lang, katulad ng mga awiting ating inawit. Possess Christ's humility and greatness. So it is not our humility, it is not our concocted humility. Alam niyo yung concocted, yun ay yung sinikap na mabuo mo sa iyong sarili. No, it is the humility of Jesus Christ that has to flow through us. Kaya makikita natin yung apostrophe S. Yun po ay ownership. Possess Christ, humility. The humility of Jesus Christ. Possess the greatness of Jesus Christ. So what is the humility and greatness of Jesus Christ? Ang kailangan po natin si Jesus lang. Uh, ito po ang sasabihin ko sa inyo. Si Jesus lang ang kailangan ng bawat isa sa atin. Amen. Amen. Naabot ka sa 90 years old, I tell you. Nakukuha niyo po. Possess Christ humility and greatness. Greatness. So how shall we possess His humility? Ngayon, kailangan nasa iyo ang Panginoon. Tatanungin ko kayo, nasa iyo ba ang Panginoon? Ano ang iyong katibayan na nasa iyo ang Panginoon? Yan po ang... Ako po'y tua dahil tayo'y nag-aaral. Madali po kasing sabihin, Amen. Ano ang katibayan mo? Hello? Pag sinabi kung sa iyo yung iyong sasakyan, akin ito, ano ang katibayan mo? Ipinakikita mo yung iyong katibayan. Nakukuha niyo po. Amen. Ngayon, pag uh, damit na suot mo, hindi na kailangan ng katibayan dahil fitted sa iyo yan. Pero kung two sizes ang iyong damit, ay magtataka sila na baka kung kanino galing yan. <laughs> so, so, nais kong ipaunawa. Do you possess Christ humility? Salamat po. Talagang ako tuwan-tuwa sa simbahang ito. Dahil, tama yung inyong pananahimik. Because when you say that you are humble, you are not humble. Dahil ang mapagpakumbaba, hindi niya alam na siya ay mababa. Tingnan mo ang iyong katabi, sabihin mo, salamat at tahimik ka. <laughs> Christ, humility, and greatness. Laging tandaan mo po, ikaw ay mahal na mahal na mahal na mahal, na mahal ng Diyos. Alisin mo ang katatakutan sa iyong isipan. So, how sh shall we possess Christ's humility and greatness? At dun sa tanong ko, nasa iyo ba sa Yesu Kristo, malakas ang um, amen ng uh, 70% ng kongregasyon. Pero nung tanungin ko, ano ang iyong katibayan, tahimik yung 70%. Salamat at yung 30% ay nanahimik. Amen. So, hindi ibig sabihin ang pananahimik ay alam. Hindi rin alam, kaya hindi na siya nagsalita. Pero nais kong ipaunawa sa iyo na nasa iyo si Yesu Cristo. Amen. Nung araw natanggapin mo siyang iyong sariling tagapagligtas at Panginoon. Amen. At ito'y paulit-ulit kong itinuturo sa Ephesians uh, 3.17. Uh, ipakikita ko po sa inyong nasa iyo si Kristo, Cristo. Sang-ayon sa salita ng Diyos. Ano po ang sabi dito? That Christ may dwell in your hearts by faiths that you being rooted and grounded in love. So atin pong nawaing mabuti that Christ dwell in your heart or your spirit interchangeably ginagamit po ang heart at spirit. So Jesus Christ kaya hindi ho pwedeng hindi ka gumaling. Kahit hindi kita ipanalangin, gagaling ka sapagkat sa mga latay na Yesu Kristo, ikay matagal ng pinagaling bago ka pa nagkasakit. Amen po ba? Maaring gumamit ang Diyos ng doktor, praise the Lord. Maaring gumamit ng hospital ang doktor, praise the Lord. Maaring gumamit ang Diyos ng kapsula o tableta, o purihin ang Diyos. Pero una mo nang sangguniin natin na yan, Diyos bago ang doktor. Hello? Amen po ba? Dahil baka pag sumangguni ka sa doktor na katulad nung pastor kong kaibigan, mamamatay na siya. At sabi niya, alam mo, kapatid, iniaangat na ako. Patungo na akong langit at ako'y nakiusap lang. At kita ko na yung katawang kong iniiwan ko. At ako'y nakiusap lang. At sabi ko, Diyos ko, katapusan ko na ba? At sabi, hindi pa, hindi pa tapos ang assignment mo. Kaya bumaba uli yung kanyang kaluluwa. At ang dahilan kaya pala siya ay mamamatay mali ang gamot na ipinaiinom ng ospital sa Laguna. Yung doktor nung ospital. Ginagamot siya sa diabetes eh hindi naman pala diabetes ang kanyang sakit. Alam mo kapag ang doktor na pinuntahan mo ay doktor na symptomatic ang attitude sa paglutas ng sakit. Marami pong sakit ang iisa ang simptomas. At pag nagkamali siya ng prescription, yun po ang nangyari doon sa kaibigan ko. Pero ang sabi niya, salamat naman at hindi ako pinabayaan ng Diyos. Ang binayaran niya sa ospital, halos mahigit na kalahating milyon. At ang sabi niya, talagang napakabuti ng Diyos, kumita pa ako. Ibig sabihin, marami ang tumulong sa kanya. At sabi ko, naku, wag kang magsasalita ng ganyan. Baka bumalik yung sakit sa Kaya nga po, iingatan mo ang iyong bibig. Hindi ho pwede ang biro-biro konsanlan Basta iyong binigkas, totoo po yun dahil tsak na yun ang laman ng iyong puso. Nakukuha niyo po. Kaya nga, kailangan hindi tayo matabil sa ating pananalita maaring isumpa natin o pigilan natin ang ating pagpapala dahil sa isang salita lang na negatibo at kontra sa salita ng Diyos. So si Kristo po ay nasa iyo. Amen. And then ibalik natin sa verse 16 at ang banal na espiritu ay nasa iyo rin. That he would grant you according to the riches of his glory to be strengthened with might by his spirit in the inner man. Yung inner man po ay soul. So, nasa iyo ang Holy Spirit. Amen? At sa iyong puso, sa iyong Espiritu, nasa iyo, sa si Yesu Kristo. Kaya nga po, tinawag tayo that our body is the temple of the Holy Spirit. And your body is owned by the Holy Spirit which is in you. Kaya hindi ka po pangkaraniwang tao. Ikaw po ay tirahan ng Diyos. Ang iyong katawan ay templo ng Diyos. Amen po ba? Kaya nga unawain mong mabuti dahil ikaw ay tinitirhan ni Jesus Kristo at ng banal na Espiritu. Kailangan po ang ating budhi ay maliwanag sa Acts 24.16. Kahit ano ang dinaranas ni Pablo ng mga pagsubok, siya ay nakapagtatagumpay dahil ito yung kanyang ginagawa. And here in do I exercise myself to have always a conscience void of offense toward God and toward men. Void of offense toward God and toward men. Na kapintasan o kasiraan sa harapan ng Diyos, at sa harapan ng tao. Na ang ating pakiki, pagkaibigan sa tao at pakikipagkapwa-tao ay ang batayan lagi ay maliwanag na budhi. Na hindi ako nakikipagkaibigan para lang ako'y makabenta sa kanya. No. It will affect my conscience. Kailangan na nakikipagkaibigan ako dahil gusto ko siyang matulungan, gusto ko siyang mabigyan ng liwanag at makaalis do doon sa kapahamakan. Nasumpa ang mga saserdote ng Israel dahil hindi nila ipinakilala ang Panginoon. At nasumpa yung tatlong kaibigan ni Job dahil hindi nila ipinakilala ng totoo ang Panginoon. Kaya at sa ating mga kamag-anak, kailangang maipakilala natin ang Panginoon ayon sa katotohanan at ang katotohanan ay ang pag-ibig ng Diyos ay walang hanggan na ipagmamalaki natin, tayo ay buhay pa hanggang ngayon dahil sa pag-ibig ng Diyos. Na tayo nagtatagumpay sa ating mga dinaraan ng mga pagsubok dahil kasama natin ang Diyos. Ang laging bukang bibig natin ay pinagmamalaki natin ng Diyos at wag na wag na hindi ka dadalo ng araw ng linggo sapagkat ang araw ng linggo ay pag-aari ng Diyos. Ang araw ng linggo ay araw ng Diyos. Kaya nga ating unawain pitong araw, ang isang araw ay sa Diyos. Yung anim, sa iyo na. Hello? Kaya kung ibig mo na hindi nakasumpa yung anim na araw mo, gawin mo na ang araw ng Panginoon tayo ay magkakasama. Amen? E, Eh, dalawang oras lang naman. Eh, kung magbabad nga ang marami sa atin sa TV, ay eh, halos sampung oras. Hello? Purihin ng Panginoon. At sa Panginoon, dalawang oras lang nakatingin na sa rilos. Na para bang mawawala yung bahay. Nais kong ipaunawa na pag hindi mo pinahalagahan ng tunay na pagpapahalaga ang Diyos, hindi ka rin pahahalagahan ng lubusan ng Diyos. Sapagkat ang alam ng Diyos ay nakatuon ang kanyang paningin sa mga tapat sa kanya, those who are faithful and loyal to Him. Kaya nga po, yung budhi po, ang ibig sabihin ng budhi ay dalawang salitang latin, con at seyo. To know together with. So yung budhi po natin ang nakakaunawa sa mabuti at masama. Pero yung tinatawag din ng Biblia na seared conscience, isang budhi, yun pong seared, ang ibig sabihin ay may kalyo na. Na ibig sabihin, wala nang pakiramdam, wala nang pangunawa, hindi na alam ang mabuti at masama. At ang dahilan, hindi siya nabubuhay na nagbabasa at nagkakabisa at nagbubulay ng Biblia. Kaya e nga po, kung magkakaroon ng random na pagtatanong, binabasa mo ba araw-araw ang iyong Biblia? na uunawaan mo ba ang iyong binasa? <laughs> Nawala na uli ang amen. Sapagkat ang pangunawa pag iyong isinagawa. Yan sabi sa Matthew 23, Kayong mga saserdote at eskriba, kayo ay katulad ng pansyon na malinis sa panlabas, ngunit bulok ang nasa loob. Dahil hindi ninyo ginagawa ang aking mga utos. So ang pagkaunawa at pagkatuto ay pag iyong isinagawa ang salita ng Diyos. No application of the Word of God into our life, there will be no understanding. Kailangan pong isinasagawa dahil kung akong mga ngaral at tagapagturo, ako'y susumpain ng Diyos kapag hindi ko isinasagawa yung aral at turong aking ipinapahayag. I will be cursed if I am only a lecturer, lecturer and a professor of the word. Ako'y isusumpa ng Diyos. At yung pagkasumpa ay magdudulot ng sobrang mga kapahamakan. Kaya kailangan ako ay manggagawa ng salita ng Diyos upang maunawaan ko ang salita ng Diyos. At pag ako'y humamon sa aking tinuturo ang katulad ninyo, ako'y nakatitiyak na ang tagumpay na naranasan ko ay mangyayari din sa inyo. Ngayon, ang katotohanan po hindi nakaugnay doon sa aking karanasan. I will never base an explanation of truth based on my experience. now I will Expose the word by means of the word. Maharing hindi ko pa nararanasan, ngunit ang mga lalaki at babaeng natala sa Biblia na nagkaroon ng karanasan ay sapat na katibayan na ito ay ating mapapakinabangan kapag ating ginawa. Kaya nga po ating unawain mabuti. Kailangan po na tayo ay may budhi na maliwanag sa harapan ng ating asawa sa harapan ng ating mga anak. At wala tayong ililihim sa kanila sa lahat ng araw. Sa 1 Timothy chapter 1 verse 5. Kailangan tayo po ay maging seryoso at ating ayusin ang ating buhay. Now the end of the commandment is love out of a pure heart. So yun po ang isa pa rin kailangan dalisay ay na puso and a good conscience and of faith and pain. So, hindi nagbabagong pananampalataya, hindi pa bago-bagong pananalig. Kaya, pansinin po natin, love out of a pure heart. So, what is the commandment? The commandment is love God. And how shall we love God? With a pure heart. How, we, how shall we love our neighbor? With a pure heart and with a good conscience and with a faith unfeigned ano po ang ibig sabihin dalisay na puso mabuting budhi at pananalig na hindi nagbabago katapatang hindi nagbabago at ano po ang mangyayari kapag ito ay ating isinabuhay kapag ito ay ating isinagawa ang mangyayari po ikaw at ako ay magpapatuloy na matibay ang ating tinatayuan our footings, our foundation will be strong. And you will be secure. Na kahit ano ang mangyari. Kaya nga, kung atin pong titingnan ang pamumuhay po na makajus, godliness with contentment is great gain. Ano po ang ibig sabihin? Ang makajus po ay hindi mo maririnigan, ito na naman ang ulam, tatlong araw na, ang maka-Diyos po ay hindi nagrereklamo reklamo Hello? Tahimik. At ang maka-Diyos din po, pinipigilan niya ang sariling makapagsalita ng masakit sa kanyang kapwa. Madali pong ayusin pag ang magkapatid ay nag-away lang na nagkasakitan lang. Ero kapag salita po, napakahirap pong iayos ng isang damdaming nasaktan. Heto na po ang progress ng ating construction project sa ating prayer mountain sa Barangay Kamaysa, Tagabas, Quezon. Maraming salamat po sa inyong panalangin at suporta. Sa ngayon, kailangan pa din po ang inyong tuloy-tuloy na suportang pinansyal. Maaari niyo pong ipadala ang inyong mga donasyon sa ating bank account na naka-flash sa inyong mga screen o bumisita sa ating website para sa informasyon. Ang Diyos po ay tapat, dakila at napakabuti. Ang natapos na palatuntunan ay nagpapatuloy dahil sa inyong mga pinansyal na kaloob na ibinibigay sa Greg Durante Ministry. Tapos na naman po ang ating palatuntunan at nais po naming makarinig mula sa inyo. Maaari po kayo sumulat sa PO Box 4135 Manila o mag-text sa mga numero na nakikita nyo sa ating screen o tumawag sa mga telepono na inyo pong nakikita din sa ating mga screen at handa po kaming makarinig mula sa inyo ng patotoo ng pagpapalat, biyaya at tagumpay. At kung kayo po ay napagpala sa ng ito, maaari nyo pong ipadala ang inyong mga sa iba't ibang sangay ng Banko de Oro sa buong Pilipinas at maihatid ang mabuting balita sa lahat ng panig ng bansang Pilipinas. At kung kayo po ay wala pang dinadaluhang panlingguhang gawain, inaniyahan po namin kayo sa second floor, medical Building, Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan, alas 9.30 ng umaga at alas 4.30 ng hapon. Lahat po ay welcome sa gawain ito. At tuwing araw ng BMS, meron po tayong Night of Revival sa ganap na alas 6 ng gabi. Dito rin po sa Green Hills San Juan. Magsama-sama tayo sa palatang punang ito sa ganito rin pong oras at patuloy ninyong maranasan ang biyaya at kasapatan ng ating Panginoon and it's always a great day to live. Ang susunod na programa ay nagpapatuloy dahil sa ating mga partners and supporters ng Greg Durante Ministry. napakahalaga po. Clear and good conscience, pure heart, and faith unfeigned, and sound disputes. Praise God. Sa Colossians 4.6, kailangan pong ang iyong pananalita ay maganda, malusog, at nakahahamon. Let your speech be always with grace, seasoned with salt, that you may know how you ought to answer every man. Marami pong tao na acidic. Marami pong tao na ang pakiramdam sa kanyang sarili siya ay magaling. At ang tingin sa kanyang kapwa ay napaka maliit. Alisin po natin yun sa sistema natin at tingnan natin ang bawat tao na iniibig ng Diyos at ang bawat iniibig ng Diyos ay dapat din nating ibigin at mahalin. At kapag gayon na po ang ating damdamin, asal at pag-uugali mapagkakatiwalaan ka na ng Diyos ng malalaking kayamanan sapagkat nalalaman ng Diyos na ang kayamanang hahawakan mo ay pupunta sa mga nagdaraho, sa mga kapuspalad at magbibigay ka ng sigla at lakas ng loob sa maraming taong naghihirap. Sangayon po sa uh, report, ang Pilipinas ay 80% below poverty line ang population. So, in other words, ang 20% ay above the poverty line. Pero may isa ring pag-aaral na dumating na kapag ikaw pala ay may tinitirhan at nakakakain ang tao ng dalawang ulit maghapon, siya ay kabilang dun sa 16% ng total world population na masagan at maunlad. May bahay at kumakain ng dalawang ulit. Eh, kung ikay may bahay at kahit na lumang-luma yung sasakyan mo at ikay nakakakain ng tatlo o apat na ulit maghapon, you belong to the 8% affluent population of the world. Amen po ba? Amen. Kaya nga nung unang magkasasakyan ako noong 1975, kinakantsawan ako ng mga barkada ko. Kotsi ba yan, Greg? Walang ilaw, walang brake butas-butas ang, ang, ang ang kaha. Hindi ko siya. pa kung sa salitang kanto ay eh, pantalabayan, pakakabitan ng talabayan. Pero nung mapagawa ko po after 2-3 uh, uh, months, tumahimik na sila. Dahil ang isipan ko, hindi lahat ng mamamayan sa Pilipinas ay may hangaring magkakotse. Kaya pag ikaw ay natuwa sa bulok na kotse, pagkakaluban ka ng Diyos ng panibagong magandang kotse ang tapat sa maliit na nagdidiwang at nagpupuri sa Diyos ay pagkakalooban ng mas malaki. Kaya i-enjoy mo na yung iyong pamilya. Amen? At wag na wag kang magsasalita ng lampas. Wag na wag kang magsasalita ng masakit sa iyong mga anak dahil laging tandaan mo, tatanda ka rin at pag ikay matanda na baka sapukin ka ng iyong mga anak. Hello? Hello? Huwag mo sasabihin, malakas ka ngayon, yes. Pero pag dinapuan ka ng heart attack at medyo nakalaylay na ang iyong ang magmamahal pa rin sa iyo ay ang asawa mong inaapi mo. Hindi ang iyong kirida. Kaya nga kirida ay kiri. Nang ibig sabihin, ang gusto lang niya ay ang kaginawahan na walang pananagutan. Hello? Kaya iningatan ko, ang kalinisan ng aking pagiging asawa, ng aking asawa at ng aking mga anak. Kahit barumbado ako nung kabataan ko, ang aking pinagpilita at pinagpursigihan, hindi ako maging taksil. At salamat sa Diyos na siyang tumawag sa akin, na siyang nangalaga at nagingat sa akin. Hindi ako, kundi siya. At kung sakaling hindi mo nagawa yung aking katulad ng patutuo, hindi bale. Ang mahalaga si Kristo na rin ang iyong Panginoon sa pagkatanuman ang ating nagdaan, ito ay tinakpana ng dugo ng Panginoong Heso Kristo at bawat isa sa atin ay parang walang nakaraan. Amen? Kahit yung kabutihan ng sino man sa atin, bali, wala na po yun sapagkat ang mahalaga ay yung bagong kabutihan gagawin mo sa ngayon. Amen. God is a now God. Faith is a now faith. Amen? Kaya ang mahalaga ay yung ngayon, hindi yung ating nakaraan. Though He is the God of yesterday, today, and forever, hindi na niya tinitingnan yung ating kabiguan noon, hindi na niya tinitingnan yung ating mga kasalanan noon, ang tinitingnan niya ngayon ay yung alab mo sa ngayon. Amen? Hallelujah! At yun po ang grasya, yun po ang kabutihan ng Diyos sapagkat kapag naniwala ka na may bago kang pag-asa kay Jesus Kristo na siyang nasa sayo, ay matutupad ang sinabi ng Biblia, If any man be in Christ, he is a new creation. Behold, all things are passed away. Wala na po yung nakaraang kasalanan natin sapagkat ikaw ay bago na at ang iyong pagkatao at ang iyong kabuhayan ay ang pagkatao na ng Panginoong Jesus Kristo. So you are Christ-like because you did it. No, you are Christ-like because Jesus dwells in you and that is grace. Amen. So possess Christ humility and greatness. So ano ang ating gagawin? Ang kagandahan ng New Testament, wala kang gagawin to possess humility. Wala kang gagawin to possess greatness. Ito po'y kusang dadaloy. Ang iyo lamang uh, ipapahintulot si Kristo'y malayang makagawa sa iyo. Ang banal na Espiritu ay malayang kumilo sa iyo. Because as many as are led by the Spirit, they are children of God. If children, then you can be humble every day. So our consciousness, kailangang ituon natin, ay kay Jesus Kristo. Marami po tayong kabiguan. Marami po tayong kapalpakan. Marami po tayong pagkalugi. Pero laging tandaan mo po, at the end of each trial, si Jesus Kristo pa rin ang dahilan ng pag-aangat sa iyo at sa akin. Kaya huwag mong kailanman ay sisisihin ng iyong sarili. Ikaw ay magsisi, talikdan mo at iwan mo ang iyong kasamaan at hayaan mong makapag panibago ang Panginoon sa iyong buhay. Ang mahalaga pa rin, ikaw at ako sa harapan ng Diyos. Maaring kutsain tayo ng tao makakaalaala doon sa ating nakaraan. Pero huwag mo silang patulan. Dahil ika'y bago ng nilikha. Amen po ba? Ika'y bago ng nilikha, wala na ang dati mong buhay. Wala na ang mga kapintasan. Wala na ang mansya ng mga pagsuway. Ikaw kay Heso Kristo ay nilinis. Ikaw kay Heso Kristo ay hinugasan. You were cleansed, you were washed by the blood. Kaya magpanibago tayong simula. At laging nakabukas at nakadipa ang bisig ng Panginoon. I have waited for you for so long. Welcome that you have found me. Si Jesus Kristo lamang po ang makapagbibigay ng kasiyahan. Hindi po ang anumang mga pursuit sa buhay, mga pangarap sa buhay, hindi po si Heso Kristo lang. So kapag nagpakaligayan ka kay Kristo, dadalhin ka niya sa mga pangarap niya, dadalhin ka niya sa mga gusto niyang gawin through you, at ikaw po ay magkakaroon ng humility and greatness. Why humility? Dahil ang magagawa mo kasama si Kristo yung mga bagay na hindi mo kayang gawin. Hello? Hindi ko po kayang mag-broadcast sa radyo at television if not for Jesus? Hindi, hindi ko po kaya. Una, wala akong pinag-aralan tungkol sa broadcast. Pangalawa, wala akong yaman para mabayaran ng broadcast na umaabot na sa 800 cable operators and 25 million families and 27 nations. So, sino ako? Yan ayos kong makita ninyo na ikaw kung maghangad ka to possess the humility and greatness of Jesus. Through His humility and through His greatness, iaangat ka niya. Kaya tingnan mo ang iyong kapwa-tao na kaibig-ibig. At pag may pera ka, tingnan mo ang taong kapuspalan na kaawa-awa. That is humility and that is greatness. One time, nagtuturo ang Panginoon. Nais kong makita ninyo yung tatlong salita. Vision. Compassion. And passion. Vision, compassion, passion, and method. Kapag nagturo ang Panginoon, akin pong nag-review ako kagabi. Pinag-aralan ko ang Book of Matthew from chapter 1 hanggang 28. Random uh, reading po. So ang tiningnan ko lang ay yung mga uh, dapat na pagkunan at uh, nakita ko. Na mas marami don sa buong uh, aklat ay mas marami ay yung mga ginawa ng Panginoon sinimulan kong basahin ang sermon sa bundok na muli kong binasa. At nakita ko ang ilang mahalagang katotohanan at nagsimula ito ay sa attitude. Kaya nakita ko ron that God has a requirement. Para magawa natin yung mga kanyang itinuturo, kailangang ating maabot at ating makamit yung requirement of God. At nakatulog ako na hindi ko alam kung paano ko uh, i consolidate yung requirements of God. At ginising ako ng banal na Espiritu at naalaala ko ang salita, What does God require of you, O men? At dinala niya ako sa Micah 6.8. Napakaganda po ng katanungan ng Diyos kay Micaiah na propeta. He hath showed thee, O man, what is good, and what does the Lord require of thee, but to do justly, again justice, and to love mercy, then second mercy, and to walk humbly with thy God. Justly, love mercy, do justly, love mercy, and walk humbly with thy God. Kung atin pong ikukonekta connecta ang pamumuhay ng mababa, kailangan pong ikaw ay mahilig sa salita ng Diyos. Sa Isaiah 66 verse 2. Alam Makita po ninyo upang maunawaan ninyo yung vision, compassion, passion. For all those things hath mine hand made and all those things have been saith the Lord. But to this man will I look, even to him that is poor and of a contrite spirit, and trembleth at my word. So ito ang lalaki o ito ang babaeng aking papansinin o aking titingnan. Itong mga lalaking babae, poor and of a contrite spirit, and trembleth at my word. So pansinin po natin, atin pong basahin mula sa huli. Man and woman who trembles at my word. Mga lalangit babae na sabik na sabik sa aking salita at sila ang magkakaroon ng poor and contrite spirit. Ano po ba ang poor and contrite spirit? Ang purpo ay our dependency is in God alone, 100%. Our trust is God alone, 100%. Kaya kung dumaraan tayo sa anumang mga pagsubok, alam natin na hindi tayo hahayaan ng Diyos na madaig ng ating pagsubok sapagkat ang nagtitiwala sa Diyos ay hindi matatalo. Those who trust in God continually shall never suffer defeat. Ito po'y salita ng Diyos. Kaya kung magtutuloy-tuloy tayo sa pagditiwala sa Diyos, gagaling ka rin. Amen. Hallelujah. Uunlad ka rin. Mababayaran mo lahat ng iyong utang. But first, attend to the requirements of God. Poor and of a contrite spirit and tremble at my word. Kailangan sabi ka po sa salita ng Diyos. Kailangan Biblia po ay hindi mo kinahihiyang iyong kinikilik sa iyong kilikili at laging ipinagmamalaki mo ay ang Diyos ng Biblia. At ito po ang sasabihin ko sa inyo, your cup will run over. Amen it runs over ng iyong buhay ay mananagana sapagkat ang buhay na sa iyo ay buhay ni Kristo at ang buhay na yan it is more abundantly every day yay umuunlad at nanagana araw-araw amen hallelujah at kapag ikay nagpatuloy na masunurin sa Panginoon, ikaw ay bubweltahan ng Diyos ng sukat ng pagpapala na siniksik, pinigpik at liniglig at nagumapaw. Ikaw ay magkakaroon ng kaligayahan beyond your imagination because the God of Ephesians 3.20 says that He will give you exceedingly above and more. Exceedingly abundantly and above all. Amen po ba? Because first of all, the perfect blessing that we have, all of us, is in Genesis 15.1. God said to Abram, I am the exceeding. Hallelujah. Genesis 15.1, paulit-ulitin mo pong sabihin mo ito sa iyong sarili araw-araw and your business will, will prosper. Amen? And your job will be prospered by God. You will be promoted beyond your asking. After these things, the word of the Lord came unto Abram in a vision, saying, Fear not, Abram, I am thy shield and thy exceeding great reward. So, mo, the Lord is my shield and my exceeding great reward. Ano po ang ibig sabihin? Protektado ka sa recession. Amen? Protektado ka sa lahat ng pagkasira ng ekonomiya ng daigdig. Protektado ka sapagkat ang Diyos ang pinakang gantimpala, ang Diyos ang pinakatampok na pagpapala. If you have God, you have everything. If you have Jesus, you have everything. And the Holy Spirit will dictate into your spirit that because you have Jesus, you have everything. As many as are led by the Spirit, they are the children of God. Wag kang maiingrosa kung ano-anong pursuit sa buhay. Iyo mo nang ipursu ay ang Diyos at pag ikay maalab na sa Diyos, dadalingan ng Diyos sa talagang dapat na pagkalagyan sa iyo sapagkat ang Diyos ang may alam ng nakaraan, ngayon at ng kinabukasan. Kung hindi ka maalab habang bata ka pa sa Diyos, pagtanda mo hindi ka rin maalab sa Diyos. Kaya ngayon bata ka pa sabi ng Biblia sa Ecclesiastes, while youths attend to the word of God. Basahan mo po ang last verses ng lahat ng chapter sa Ecclesiastes at iisa po ang tinutukoy. The whole duty of man is to keep his commandments and to fear the Lord as long as we live. What is the fear of the Lord? The fear of the Lord is allowing, giving God an opportunity to bless you. That is the fear of the Lord. Pag ikaw po'y may takot sa Panginoon, ikalulungkot mo kapag ika'y mahirap. Tingnan mo ang iyong katabi. Sa iyo bang panahon ng kahirapan, ikaw ba ay hindi nalulungkot? Malungkot ka at sa ka magdiwang sapagkat ang ating pinapatutuo ay ang Diyos. Amen po ba? Jesus is the light of the world. And Jesus who resides in us made us the light of the world. We are the salt of the earth. Amen. So tayo ang ilaw ng sanlibutan. Kaya ikaw at ako ang inoobserbahan ng ating mga kamag-anak at kapitbahay. Ano bang uri ang Diyos nila? Amen po ba? Ano ba ang uri ng Diyos na kanilang pinaglilingkuran at hindi sila Pumapat lang sa mga gawain. Bakit sila ay nagpupuyad uh, sa panalangin? Bakit sila ay nag-aayuno? Bakit sila ay dumadalo? At makikita nila ang kasagutan. Sapagkat ang buhay mo pag idinadaan sa ligligan ay hindi makikita sa mukha na ikay naliliglig. Na sa sakit, hindi nakikita sa iyong mukha na ikaw ay may karamdaman. Na sa kakapusan, hindi nakikita sa iyong bihis na ikay walang pera. Hello because we are a witness of Jesus Christ. We are ambassadors of Jesus Christ. We are reconciler of Jesus Christ. At alam mo sa pagpapatuloy mo mangyayari yon totoo na ikaw nga ay napakayaman. Magaganap yung katotohanan, ikaw nga ay pinagaling ng Panginoon. Mangyayari ang katotohanan na ikaw nga ay pinagpapala ng Panginoon. Pero ating pong unawain, the requirement is that you are trembling after the Word of God. Huwag mo nang kalimutan yung ama ng iyong anak na hindi ka pinakasalan. Kalimutan mo sa sila sapagkat hindi sila ang para sa inyong magina. Sapagkat ang Diyos ang siyang kikilo sa iyong buhay. Ang Diyos ang tutustos because the source of all our provision is God. So if you trust, if you believe and continue on depending on Him, your provision will be total and your supply will be continual. Walang hintong pagpapala, walang hintong bihaya sapagkat ikaw ay nagtitiwala sa Panginoon. Magtatapos ang hanap buhay, magtatapos ang kabataan, pero ikaw ay magpapatuloy na iangat ng Diyos sapagkat sa si Iso Kristo ang iyong pagpapala. And in Jesus, you are humble. Amen. Hallelujah. And humility will be reflected only kapag hindi ka nakitang may ari sa panahon ng kirot. Oh, ang Diyos po ay napakabuti. Sa Psalm 71, verse 23. Gusto ng Diyos na ikaw ay iangat. Amen. Psalms 20:71. My lips shall greatly rejoice when I sing unto thee, and my soul which thou hast redeemed. So my lips, my soul. So ano ang gagawin, gagamitin mo sa iyong labi? Greatly rejoice when I sing. Kailangan pag gumakanta ka, talagang todo bigay. Amen? Amen. Hallelujah. So when you sing, be sure that you are greatly rejoicing in God because God is the source of everything. Amen. And my soul which thou hast redeemed will greatly rejoice. Isipisipin mo po na ang kaisa-isa't bugtong niyang anak sa kasalanan natin yung Diyos na si Kristo ang ipinako sa krus sa halip sa atin. At kung makikita mo itong katotohanan ito of the great love of God for us, magaganda ka po sa Diyos. At kung maunawaan mo na kaya ibinigay niya ang kanyang anak sa iyo at sa akin upang ibigay niya, maibigay niya sa pamamagitan ng anak ang lahat ng kakailanganin natin to continue on living as ambassadors, to continue on living as lights and reconciler of the whole world back to Jesus. Kaya nga po, there is a vision and that vision is Jesus Christ. And there is a compassion that you are compassionate like Jesus that none should perish. Na ang iyong mga kaibigan ay hindi mapahamak at mapapunta sa dagat-dagat ang apoy. Na ang iyong mga kamag-anak ay hindi mabulid sa dagat-dagat ang apoy. So you have compassion and because of that compassion, you have passion for the lost. Meron kang apoy na naglalagablab na iligtas ang mga kaibigan mo, iligtas ang kapwa-tao mo, iligtas ang mga kamag-anak mo. And the only method, the only method to do this is be humble so that He will make you great. So verse 21, Thou shalt increase my greatness and comport me on every side. So I challenge you and charge you. Trust Jesus Christ all the way that He may have the opportunity and freedom to increase your greatness so that He can comfort you on every side, wherever you are at and whatever your position in life. God bless you all day as long as you live. Bow down your head. O Diyos na dakila, Ikaw lang ang aming buhay at Ikaw lamang ang aming pag-asa. Kaya tulutan mo ang bawat isa na magpakaalap na nakasandal at nakasandig lang sa iyo. Salamat at dininig mo ang panalangin ito sa bawat isa sa pangalan ni Jesus at ang bawat isa ay nagsabi ng Amen. Heto na po ang progress ng ating construction project sa ating Prayer Mountain sa Barangay Kamaysa, Tayabas, Quezon. Maraming salamat po sa inyong panalangin at suporta. Sa ngayon, kailangan pa din po ang inyong tuloy-tuloy na suportang pinansyal. Maaari niyo pong ipadala ang inyong mga donasyon sa ating bank account o naka-flash sa inyong mga screen o bumisita sa ating website para sa informasyon. Ang Diyos po ay tapat, dakila at napakabuti. Ang natapos na palatuntunan ay nagpapatuloy dahil sa inyong mga pinansyal na kaloob na ibinibigay sa Greg Durante Ministry. Tapos na naman po ang ating palatuntunan at nais po namin makarinig mula sa inyo. Maaari po kayo sumulat sa BioBox Box 4135 Manila o mag-text sa mga numero na nakikita nyo sa ating screen o tumawag sa mga telepono na inyo pong nakikita din sa ating mga screen at handa po kaming makarinig mula sa inyo ng patotoo ng pagpapalat biyaya at tagumpay. At kung kayo po ay napagpala sa palatuntunan ito, maaari nyo pong ipadala ang inyong mga sa iba't ibang sangay ng Banko de Oro sa buong Pilipinas at maihatid ang mabuting balita sa lahat ng panig ng bansang Pilipinas. At kung kayo po ay wala pang dinadaluhang panlingguhang gawain, Inaniyahan po namin kayo sa second floor, Medical Building, Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan. Alas 9.30 ng umaga at alas 4.30 ng hapon. Lahat po ay welcome sa gawain ito. At tuwing araw ng BMS, meron po tayong Night of Revival sa ganap na alas 6 ng gabi. Dito rin po sa Green Hills, San Juan. Magsama-sama tayo sa palatot po ng ito sa ganito rin pong oras at patuloy ninyong maranasan ang biyaya at kasapatan ng ating Panginoon and it's always a great day to live.